least shoot at least 100 to 200 person. Okay? And then, what next? I-categorize mo siya. Letter A. Ito yung tinatawag na lukewarm at saka B. Warm. So, sino ba yung mga prospect list? Dagdagan natin ha. Idagdag nyo ito sa prospect list. Ito yung mga taong, yan, pag gumawa ka ng prospect list, ganito. Ito yung prospect. Ito yung name. Ito yung contact number sa address. Sino to? Ito ha. Grandparent. Lista mo dyan, sino yung mga grandparent? Asosasyon ng mga grandparent. Bigyan ko idea. Kasi iba na problema ng prospect. Sino mo po prospectin ko? O mga grandparent, auntie, uncle, cousin. Sa dami ng cousin mo. Correct? Ayan o. Parents, grandparent, brother, sister, auntie, cousin, attorney. Hindi, mga attorney. Di ba may mga asosasyon ng mga attorney? Hindi ko na susulat. Isulat nyo lang yan. Bibigyan ko ng idea. Brother, sister, auntie, uncle, cousin, attorney. Mga in-laws. Gano'ng kadami mga in-laws mo? Prospect mo yun. Ba? Lalagay mo lang dito, in-law. Sino ba yung mga in-laws pa? Attorney. Lahat ng attorney mo kakilala. Correct? Ito pa. Accountant. Yung mga accountant. Ang dami accountant, di ba? Mga architect. May asosasyon din ng mga architect. Hindi mahirap paghanap ng prospect na yun. Kasi pag sinabi ng architect, may asosasyon ng mga architect. Hanapin mo na, pinakapuno agad nila. Imagine, pag narinig mo yung pinakapuno, siya nang bahala sa lahat ng architect. Tama? Babysitter. Basta may nakita kong bata, may babysitter yun. At pag may baby, may gumawa sa baby. May mother and father yun. Tama? Yung mga baker, lahat ng panaderia, may baker dyan. Yan yung mga sample ng pagpuprospect. Banker. Banker. Barbero. Marami bang barbero? Maraming barbero. Beautician. Mga beautician, bookkeeper, bus driver, carpentero, carpet cleaner, caterer, dentist, electrician, exterminator, pati yung nagpapatay ng mga anay. Dami yan, tropa-tropa yan. Housekeeper, notary, yung mga notary, organisasyon din yan. Nurse, optometrist, pharmacist, physician, pati yung tobero. Magalunin mo na, nagugulo ako sa inyo. Physical therapist. Ang dami yung mga physical therapist. Teacher, veterinarian, ang dami pa niyan. Ano ba yung veterinarian, ano lang yung attorney pa lang? Ilan yung attorney? 1, 2, 3, 4, 5. Ilan ang kakilala mong attorney? At yung mga kakilala mo yan, ilan ang kakilala nilang attorney? Mabusa ka ng prospect. Iniisip mo sino yung prospect mo, tama? Kasi iniisip mo lang yung kakilala mo. Kaya shoot at least 100 person to 200 person that you know. Yung kakilala mo. Kasi yun lang yung, according sa study, yun yung capacity ng memory mo average na pwede mo maalala. Pero beyond doon hindi mo na makakilala, i-categorize mo siya. Di ba? Ang dami? O kaya kahit saan ka pumunta ngayon, wala kang choice. Kahit nag-iintay ka ng bus, uy, gusto mga, i-interview mo siya kung saan siya ng category. Kaantas ng lipunan. Uy, ma'am, tubero. Tama-tama, ma'am.
Tubera. Tama? So, ikakategorize mo siya. Kasi, kumbaga yan yan yung tatawag na market mo siya, makikita mo kung gano'n kalaki yung market mo. So, pag nakita mo yung marketplace mo, ikakategorize mo siya ngayon para mag-materialize siya. Ikakategorize mo sa dalawa, lukewarm at saka warm. Sabi lukewarm, alin ang mas mahinit sa dalawa? Warm. So, balik ka rin natin. Yan. Warm muna. Mas mainit pala yung warm. Tapos, walang yan, parang din siya. Hindi nakikita ko kumakopya kasi nagbubulan din sa kapit. Tama? Lukewarm. Kung sinabi mong warm, please, guys, ito kami. Ito yung mga tao na mabigyan ko ng sample. Those closer to family members. Sila yung malapit na malapit sa mga family members. They are the people who are very close to your family members, your friends and co-workers. They trust your judgment and have taken your advice before. So, kumbaga, humingi na sila sa iyo ng second opinion, sometimes na nagpayo ka na sa kanila, natanong ka na nila, nag-trust na sila sa iyo before. Nakuha nyo? So, dito mo ilalapat na sino yung mga workplace. Sino yung mga beautician, sila yung mga pinagtiwalaan ng buhok mo, ng kuko mo, ng lahat ng hat-hat sa katawan mo. Diba? Kung ikaw naman ang karilang may beautician, sino yung mga taong close na nagtiwala ng kanilang pinakasisikret sa katawan? Correct? Release kami yung warm. Bakit? Meron na kayong personal attachment. May friendship relationship na kaya. Nakamo? Mas madali ngayon mag-share. And this, the other one, ito yung natawag ng lukewarm bliss. Yung sabihin ng lukewarm bliss, kakilala mo o kakilala ng kakilala mo, pero hindi kayo close. Kakilala mo lang, pero hindi kayo close. So, first move, gawin mo muna siyang warm. Make friend with them. Friends mo muna sila. Nakama? Make friendship relationship before business relationship. Kaya iba kasi gigil eh. Kaya kahit anong galing, walang ma-close. Bago hindi pa kabisado ng ikas. Pero kabisado yun yung makita sa produkto natin, kahit hindi mo pa kakakilala, kabisado mo yung ikas, mapapadyuin mo. Huwag kang magbanggit ng makinig. Oo. Yun yung kaibahan sa ikas product natin. Correct? Kasi ginagamit na nila. Pero pag beauty product, saka food supplement, kailangan mo muna i-close mo siya. Close friend mo muna para magtiwala sa iyo na bibili siya ng lalak-lak. Imagine mo buong katawan niya pinagtitiwala sa iyo. Kaya kailangan mo na mag-build ka ng relationship sa kanya. Kasi kung wala kang friendship relationship, imagine mo yung buong kagandahan niya, pagtitiwala sa iyo, palalak-lakin mo ng papaganda. Mahal, gaganda ka, sigurado ka. Oo, mahal, kailangan ka doon, pampakinis. Babalikan ngayon after 1 month. Mahal, ngayon magtitiwala ka. Sorry, Mari, kasi pampakinis pala, hindi ko nasabi sa'yo, kikinis ka lang. Tama? So, ang maganda sa atin, kahit lukewarm pa lang, pero ito mas mabilis. Nasampur ko nga lagi ito sa ginagamit si Kuya Dan, si Sandan. Naman si Sandan. Sinabi ko sa'yo, si Joa, di ba? Alam mo, nag-join siya, hindi pa nga niya alam. Tama? Nag-join na siya, nag-buy siya, hindi pa niya alam. Bakit? Nandun kasi siya sa categorize na warm list ni Joanne. Sa warm list. Na, before na, may pinagsamahan na sila, ika na. So, kahit hindi pa niya alam, basta mag-join ako, may tiwala naman ako sa'yo. Next time ko na lang pag-aaralan pag medyo may time na. Tawag doon, warm list. May ganun bang senaryo, kaya nag-join? Yes. Yun, tip yun sa inyo para mabilis. Ito yung pangalaw. Are you learning? Yes. Next time, pakawag ko na to. Inuwan ko lang. And then, pag alam mo na yung market mo, andyan, laki na ng market mo, tama? Isinulat mo pa siya. Yan, kinakategorize mo, man. Yan, di ba? Man, mayaman, authority, may network, may needs.